Wow na wow mga kasimangis, na super laki ng grupo na ito. Ito po ay kasalukuyang inaaryahan ng ating kasamahan. Ayan. Kita ninyo, nasa 1,500 feet ako nyan. Sobrang laki ng grupo na ito. Sa estimate ko mga kasimangis, da, nasa 150 to 200 tons ang grupo na ito mga kasimangis. Da. Nasa 1,500 feet ako. Imagine ninyo kung ganong kataas yun. Tapos ganyang kalaki, makikita nyo yung grupo ng mga isda. Tingnan naman talaga. Ah, talaga namang solid mga kasimang isda. Lilipat muna kami guys, ay lumutang ng isda. May mga lampasot, so hanap kami ng mas magandang prospect. Ayan, inihintay na ni Boy Butas ang si Falcon. Ayan. Lipat muna tayo. Hanap muna tayong Gracia. Lipad muna. Ganda daw na kay Tina tsaka kay Cheska. Yan nga po, to make up ng ating helicopter na si Falcon. Makita nyo dyan, after 5 minutes namin airborne, nakita namin yung ating isang sister boat na si Jessica, na may pinopormahan talaga ng napakalaking grupo mga kasimangista. Tingnan nyo lang ang susunod na kabanata. Tingnan nyo dyan, makikita nyo talaga sobrang lapad, sobrang laki ng grupo mga kasimangista. Kaya nung time na yan, talaga ng mga napakalaki ng pag-asa natin makahuli. Pero tingnan natin mga susunod na mangyayari, dahil talagang may excite kayo. Sobrang laki ng grupo na ating makikita dyan. Antabayan lang natin mga kasimangista. Medyo hazy nga dyan mga kasimangista, at medyo against the light tayo. Pero kitang-kita nyo dyan, bubulaga sa inyo ang napakalaking grupo. Ayan, sa tingin ko kasalukuyang bumitaw na yan, umaarya na siya. Kita nyo yung namumuti yan sa kaliwa niya. Mas malaki pa sa barko kung titingnan. Tingnan ninyo, puting-puti siya.
Yan po yung nasa unahan nating video kanina. Nakikita ninyo, ayan, nagdadalawang grupo na malaki yan. Puting-puti yan, oh, alon-alon. Nasa kabandang kaliwa niya. Sa 15 years ko po, almost 15 years ko pong paghahanap ng isda bilang tuna pilot, tuna spotter, helicopter pilot po dito sa Pacific Ocean, ganyan pong itsura ng isda ay nasa 150 to 200 tons. Mix po yan ng skipjack o yung gulyasan o at saka yellow pinat tuna. Ganyan pong kalaki yan, mga kasimang isda. Magandang pagkabitaw niya dyan. Medyo may distansya, hindi ganon dikit. Kasalukuyan siyang umiikot. Ayan, dalawang grupo yan na kanyang inaariyahan. Nasa ibabaw ang isda niyan. Pagka ganyan, may kinakain niyan. Maraming dilis. Pagka puting-puti, talaga maraming kinakain, maraming dilis yan. Halos may nagba-brown-brown dyan, mga kasimang isda. Yun yung mga dilis. Yung part na alon-alon, yun po, nasa ilalim yung isda nun. Sir, sabi mo yung pagkain ko dito, sir. Ayan, kita nyo nga, habang ako ay nag-i-edit ng ating video ay kami ay pumupuesto na sa isang grupo ngayon. Medyo lumubog siya, kaya dito tayo sa bandang ito. Nang sa ganun, hindi sumugo dito. Lumubog lang yung isda, yan, medyo alon-alon pa rin, nakikita natin. Steady lang tayo dito habang siya umiikot. Kasi nakikita naman niya ng fishing master natin sa kanyang sonar. Inuulit ko sa bago lang po sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel. Ang sonar po ay siya dumidetect ng isda sa ilalim ng dagat, distansya ng isda sa barko, ano ang movement nito, anong volume nito, ganong karami ito, at saka kung anong ganong kalalim yung isda. So yun po ang sonar na tinatawag. Paulit-ulit po tayo sa mga bago lang, mga kasimang isda. Kung mapapansin nyo mga kasimang isda, lahat ng fishing boat natin, tuwing aarya, meron silang nagbubulabog. Nang sa ganun, hindi lumapit ang isda. Kita nyo, kulay green na yan. Yan po ang sinner dye. Yan po ang kusakwan. Para hindi lumapit ang isda dyan, pag nakita ng isda yung kulay green, hindi sila lalapit dyan during the daytime. Yan mga kasimang isda. Parang ibinabakod dyan na pantakot sa kanila para hindi lumapit dyan. So, yan ang isang ginagamit para tayo makahuli ng isda. Yan ang main skip nila ni Jessica or si Sunflower 8. Yan po yung ating sister boat din. So, kasama natin sila sa company. Ay, tulad nga po ng mga sinabi ko ng mga nakaraang araw, tayo po bilang tuna pilot, tuna spotter, kapag umaarya po yung ating mga sister boat or kasamahan, tayo po ay tumutulong din. Nag-assist din po sila nag-assist po tayo sa kanila kung sakaling nakita natin sila na umaarya. At the same time, kung kami po ay nakakita ng maraming grupo, ito po ay sinishare natin sa ating mga kasamahan para naman po sila ay makinabang din sa paggamit natin ng helicopter. Yung company po ay may helicopter para sa lahat po ito, mga kasimang isda. Hindi lang po sa aming boat. Kaya kung makikita nyo, minsan nagbubulabog ako doon sa mga sister boat natin. Tumutulong tayo, mga kasimang isda. In general, para makatulong tayo, mga kasimang isda. Ganyan po ang trabaho ko bilang isang tuna pilot, mga kasimang isda. Mga kasimang isda, mahirap po pagka ang isda ay lumubog. Lalo na katulad ng kanina, nakita nyo ang laki-laki ng grupo.
may pangilalim po yung, may volume po talaga yung mga kasimang isda. Kaya habang naglaladlad tayo ng lambat at lumubog ang isda, at kung wala tayong sonar, mahirap po yung makita, hindi natin malalaman kung anong direction nito. So, yan pa lang po sa pag-ikot ng ating boat na yan, alam na nila kung nasa loob o nasa labas ang isda. Kaya, pagka mabagal-bagal po ang bira ng ating lambat palalim at may volume ang ating isda na hinuhuli, karimitan po ay nakakasisi dito. Dahil yung nasa ilalim na grupo ng isda ay hahanap at hahanap po yan ng butas o ng kung saan sila makakatakas. Ayan mga kasimang isda. So, kaya talaga sa ganitong commercial fishing po sa Pacific Ocean, lahat po ng mga barko ay may mga sonar na ginagamit. Kaya nakahuli sila. Kahit nakalubog ang isda, tatargetin lang yan, mahuhuli nilang isda. Makikita nyo nasa ibabaw ng isda. Pero pagka humabilis at talagang ganung kalaking isda ang ating hahulihin, mahihirapan po talaga pagka yan medyo hindi pa nabibira ang kable, tapos hindi pa lumalalim ang lambat. Kaya mostly talagang nakakasisid yan. Yan nga po sa parting yan, sinabihan ako ng fishing master dyan na nasa labas na, hindi na huli ang isda. Ayan mga kasimang isda, pag-angat ko nasa bandang kanan nila, 1 milya na kaagad mahigit. Ganong kabilis ang isda na yan, gulyasan tuna. Pag hindi mo nasukol, talagang ilang segundo lang o minutong malayo na kaagad. Ang laki-laki niyan mga kasimang isda, oh. Hindi na huli, sayang naman. Ang laki talaga. So sa pagkakataong yan, tinawagan ko ng ating mother boat na si Marimar na tumumbok dito sa area na to kasi sila naman ang magkakaroon ng chance para ariahan ito. Ayan, kita nyo, oh, yun ang barko na umarya, pero halos 1 milya na kaagad ang layo niya. Ang layo na kaagad ng isda. Kaya talagang mahina, kung mabagal ang inyong barko dito, talagang iiwanan kayo. Pag tumakbo ang isda na mailap, yan, ganyan nun nangyayari kalimitan. Pagka may malaki at saka may pangilalim ang isda na inaariyahan. Yan ay patuloy kong iikutan, pag-aaralan kung anong movement, at yun naman po ang i-feedback natin sa ating mother boat. Para pag dumating siya dyan, alam niya ang direksyon o kung may pagkain ba yung isda nating uhulihin. Kasi kung may pagkain po, tumatagal ang lutang ng isda. Pagka naman po wala ng pagkain, lulubog yan. Hindi nyo makikita kagad, lalo na kung walang ibon. Yan o. Ibig sabihin, kung kaya nga't malimit siyang lumutang, marami silang pagkain na nakakain. So, ganyan po ang style ng isda dito sa panghuhuli sa Pacific Ocean. So, kita niya, kanina lumubog, ngayon lutang na naman. Yan, may nagba-brown-brown, naging itim sa ilalim po yan, bumabakas na itim na yan. Mga dilis po yan. Yan po ang tinutugis ng mga isda na yan na kanilang kinakain. Pagka continuous po ang paglutang na ganyan, ibig sabihin maraming pagkain. Kita ninyo, parang mga langgam. Ang dami talaga naman. Kung ito mahuhuli, talaga namang solve na solve ka, mga ilang bodega ito. Kaso nga lang, napakailap pagka ganyan, mahirap hulihin. Lalo na, pag naubos ng pagkain, hindi na yung lulutang ng ganyang kaganda. Kaya yan mga kasimang isda, halos ang mga isda dito sa Pacific Ocean, ganyan po ang hitsura makikita nyo sa taas. Habang naghahanap kayo ng isda, ganyan ang makikita nyo, namumuti ng todo-todo talaga, solid na solid mga kasimang isda. Ayan o, naghihintay tayo sa ating mother boat dyan. Iniikutan natin yan. Sinasabi natin sa ating fishing master kung may pagkain pa. Kasi o, pagka wala ng pagkain, hindi na talaga lulutang ng ganyang kaganda. Pero pag matimingan nyo talaga ng napakadami ng pagkain nila at kumakain niya sa sobrang takaw ng tuna at saka ng gulyasan, madali pong mahuhuli ang isda pagka ganyang kalaki. Pero pagka naubos ng pagkain, nako, napakailap po niya mga kasimang isda. Naghihintay lang po tayo sa ating mother boat na pagdating dyan, titignan natin kung maaariyahan yan. Dahil sa laking grupo niyan, talagang hindi ka na magdadalawang isip dyan, talagang tiba-tiba ka dyan. Napakalaking grupo, oh. Ang daming dilis. Nagba-brown dyan, oh. Kita nyo yung dinaanan niya, nagbubula-bula. Parang Ariel or Tide. Yan nga naman. Sana naman, sana all. Sana naman. Ayan, mga kasimangis na nakakatuwa lang, oh. Nakaka-excite. Kaya, pasensya na kayo kung madaldal ako. Maingay na naman. Once you talaga nakakita ka na ganyan, may stress kayo pag hindi mahuhuli sa sobrang laki. Manghihinayang kayo. Kaya talagang minamadali ko na dyan makarating ang ating mother boat. Ayan, sobra-sobra talaga ang ganda ng lutang niyan. Ganyan, no, ang the best
the best na makita nyo na dapat ariyahan nasa ibabaw lahat ng isda. Kasi pag lumubog yan, mahirap po talagang subaybayan. Pero pag kaganyan, aariyahan nyo na lang yan, iikutan nyo na lang. Ayan mga kasimangis, ha? Pasensya na naman. Maingay na naman ang inyong kasimangis da. Si Canilo, Totoy Bibo, ha? Mga Batanggen nyo dyan, shout out. Ayan, talaga napakalaking grupo. So pagka lumabo na po yung puti na yan, ibig sabihin palubog na sila. Hahanap na naman yan ng panibagong pagkain. So distansya na naman yan. So kita ninyo, ang tagal tong inikutan. Nasa 1,500 feet po ako dyan mga kasimang isda. Imagine ninyo ganong kataas yun. Pero ganyang kalaki yan sa camera, tingnan ninyo. Nakaka-excite talaga. Ang sarap manood. Tuloy-tuloy pa rin sa paglutang mga kasimangis. Ibig sabihin talaga maraming dilis na kinakain. Pagka ganyan po talaga na namumutik-tik ang pagkain nila, wala rin talaga silang tigil sa pagkain. Sobrang tatakaw din po ng mga isda na yan. Kaya pagka talaga lumutang ang dilis, talaga mabilis maubos sa ganyang kalaki ng grupo. Ayan o, ang tagal dumating ni Marimar, ang bagal naman, kakainip. Ayan o, pagka lumulubog ko, lumalabo ang kulay puti na, lumulubog sila. Ibig sabihin, wala na yung pagkain. Ayan, palubog na naman. Wala pa yung aking mother boat. Hintay ako ng hintay sa taas. Kasi po, pagka ganyan po walang ibon, mahirap din po makita ng ano yan, ng fishing boat. Kasi meron po tayong birds radar na tinatawag. Ang mga grupo po ng isda dito sa Pacific Ocean, usually, maraming ibon. Sabi ko nga doon sa mga una kong mga video, mga kasimang isda, kung saan may ibon, nandun po yung maraming dilis. So kung nasa naman po yung maraming dilis, nandun po yung mga tuna at isda nating hinahanap. Kaya gumagamit tayo ng birds radar. Ayan, palapit na po si Marimar, nakababa na po si Jimban. Ayan, lumalapit na siya dyan. Tingnan natin kung aabutan. Ayan, mabilis na ang takbo niya, nasa 14 na. Pero talaga nakakainip po talaga pagka matagal at may layo pa sila, tapos maganda ang lutang ng isda mga kasimang isda. Tayo, may namumuti. Yan, nakikita pa rin may gumugunit na. Malapit na siya, malapit na. So, mga isang milya na lang siguro yan. Estimate ko mga isang milya na lang siya dyan. Tuloy-tuloy pa rin ang pagkain. Kaso hindi na kasing ganda nung katulad nung kanina na talaga namang solid na solid. Ngayon, maliit na lang ang lutang. Pero, nasa tapat pa rin lang yan. Karamihan niya nasa ilalim. Kaya pumupesto na siya dyan mga kasimang isda. Talagang mailap yung isda pagka wala nang kinakain mga kasimang isda. Yun o ang problema dyan, pagka naubos na yung kinakain nila, tapos dumating yung mother boat mo, talagang lulubog at talagang hindi rin magpapakita yan pagka wala nang pagkain. Kaya nga sinasabi ko dito yung mga kasimang isda sa fishing, paswertihan lang po talaga. Kung kailan maganda ang lutang, dapat matimingan mo, maabutan mo na ganyan, maganda talaga ang lutang. Kasi pag lumubog yan, lalo na kung may pangilalim nga o may volume, malalim ho talaga ang isda, hindi ho rin makakayod ng lambat natin mga kasimang isda. At the same time, pag nakarinig sila ng ingay sa ilalim, sigurado yan, iba't ibang direksyon yan, mahihirap na talagang
masakop yan. Tulad yan, hindi na ho kagandahan ng lutang yan. Kakapiraso na. Ibig sabihin, marami ang nasa ilalim. So kung mas marami nasa ilalim mo, paglubog niyan, kasama na ho lahat yan, palabas, patakas. Kaya yan, kita ninyo, maliit na lang siya. Kanina talaga namang parang bahura, parang rip siya. So ngayon yan, lumubog na. Wala nang pagkain. Kaya talagang nga ka dyan, nga. Pagka wala nang ganyan, hindi mo na maaari yan. Yan, malapit na siya, pero hindi na ganun kagandahan yung lutang mga kasimahang isda. Sa dito ho talagang paswertihan. Kaya yung sabi nga dito sa fishing, time is gold. Pagka hindi mo talaga maabutan yung ganda ng lutang, sayang talaga yung isang pagkakataon na dapat ay naarihan mo siya. Ayan mga kasimahang isda, lumulutang pa rin pero hindi nakagandahan. Malapit na siya pero ang isda hindi ho talaga siya magpapahuli pagka ganyan na. Mahirap ng arihan niyan mga kasimahang isda. Ayan, nilubugan na nga tayo mga kasimahang isda. Hindi na nagpakita. Ayan, hindi na nagpakita. Sayang mga kasimahang isda. Yan no ang pinakamagandang grupo na nakita ko nitong umaga na ito. Ngunit sa kasamang palad po, hindi na rin nagpakita yung isda. So ayan, itinambayan ho yan dyan. Tinambayan. Kaso ayaw nang lumutang ng isda. Kaya ang mangyayari po dyan mga kasimahang isda, ibang grupo yung aming aarayahan sa mga sa susunod nating video kasi hindi talaga siya nagpakita na. Sayang po mga kasimahang isda. Pero ganun pa man, may huli rin po kami dyan sa susunod na video. Pero yung expectations natin na sana mas malaki yung huli natin ngayong araw na to ay hindi sa ating pinagkaloob. Naubos ka agad yung pagkain ng isda, lumubog na, hindi na nagpakita. Ganun po ang buhay dito sa Pacific Ocean mga kasimahang isda, pangingisda. Talagang swertihan lang po. Kailangan talaga dasal tayo at sikap na sa ganun tayo magkaroon ng grasya. So yan nga po, binantayan pa rin yan dyan. Nagbabaka sakali. Talagang sa laki ng grupo, manghihinayang kayo pagka dumating yung mother boat nyo tapos ayaw na magpakita ng isda. Inariyahan ng ating sister boat pero hindi nagpahuli sa kanya. Tayo sana yung may chance makahuli, kaso nga lang hindi na siya nagpakita. So ganito po ang isda mga kasimahang isda. Hindi araw-araw ay lagi tayong may huli, hindi araw-araw lagi tayong may ariya. Maganda man ang panahon o pangit ang panahon, minsan no, kung pangit ang panahon saka nakakariya, minsan kaganda ng panahon ayaw naman magpahuli ng isda. So sabi nga, weather lang talaga. Hindi talaga araw-araw ay Pasko na sinasabi natin. Minsan talaga meron din talagang crisis. Meron talagang crisis talaga mga kasimahang isda. So napakalaki puhunan ng ating kumpanya dito. Kaya sinasabi ko nga talaga, sa isang araw mo talaga kung wala kang arya, talagang malaking kawalan po sa kumpanya mga kasimahang isda. Napakalaki po ng ginugugol na puhunan dito sa barko, sa helicopter, sa gasolina, sa krudo, sa bayad sa tao, sa lisensya, sa permit. Napakalaki po ng gastusin dito ng kumpanya. Lalo na kung hindi ka makaris isang araw, talagang talong-talo ka mga kasimahang isda. Malaking puhunan. Kaya akala ng iba ay malaking kita. Malaking kita ko pagka maganda ang hulihan. Pero pagka ganitong takbo ka ng takbo, malaking gastos ng krudo mga kasimahang isda. So hanggang sa sunod-sunod mga video mga kasimahang isda, meron kaming area sa susunod nito, may huli kami. So hindi na lang ho nagpakita yon, kaya pinakita ko lang sa inyo na hindi lahat talaga ho ng araw-araw kami ay nakaka-area. Pero happy pa rin mga kasimahang isda, safe flight pa rin kami. Thank you Lord for the blessings. Marami pang kasunod dito. Thank you po, God bless us all. Keep on watching mga kasimahang isda. Para makita nyo rin naman na hindi naman lahat talaga araw-araw talaga ay nakakarya o nakakahuli tayo mga kasimahang isda. Shout out sa ating mga followers at ating subscribers sa YouTube channel. Si Mang Isda _ Kapnilo, all capital letters. Click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Maraming salamat po. Keep on watching. God bless us all. God bless us all. Happy New Year, everyone. Si Mang Isda by Kapnilo. Yan, good morning po.